Ito, paano i-set up yung ano, yung gusto mo na sounds. Ito, tulad na ito. Kapag meron kang may own, ano ka na, may own sound effect ka na, tanga na, paldo ka. Pero ito yung sound effect na gusto ko. Eh lang tingnan mo to Yan, palaisipan. Dito mo lang yan da-download, pre. Yan. Tama ba yan? Tanga na, nakalimutan ko na. Yawa mo ga, kaya mo yawa mo ga, kaya mo. Taman! Pre. Kung di mo alam saan yan ano, pre, i-download, ipapublish sa ano, sa in-game para makuha yung ID niya is punta ka lang dito sa audio. Audio yan, pre, Upload asset. Tanga na, para tayong asset dito. Okay natin yung palaisipan. Ayan. Ayan, Ayan, doon palaisipan. Ayan, ganyan lang, pre. Upload. The fuck. Ayan na, gano'n ka easy yan na. Lukas ka po! Diyan mo lang sa ano, pre, tagal, ano. Sabu? Ano na ito, ang tagal, Uy, dali ka na, gago. Let's go. Basta yan, pre, ganyan lang, pre. Tapos pagkatapos niyan, di ba, tapos na yon. Yung palaisipan, kunin mo lang yung ID niya, pre. Ayan, ID, copy asset ID. Yan lang. Then, punta ka dito sa Roblox. Nakalimutan ko. Sa Roblox, pre. Ano na passenger seat at the road. Ito, pre, wait ka lang, pre, Tayo na, matagal ata. Ito, pre. Di ba na-upload mo na, pre. Ito yun, pre. Ito yung sabihin natin, ito yung ano ko, in-upload ko. Ayan, kunin natin ID niya. Then, tapos yan, pre. Punta tayo sa replicated storage. Punta tayo sa gun engine shared. Then, configuration. Ayan. Kung ano man yung gusto mo na papalitan ng sans, ito, napagawa siya ng skin. Si Lore, napagawa ng skin. Tapos pangalan ng bakal niya is Lore, 'di ba? Gagawin natin yan, double click. Okay. Then, nakita mo yung fire. Ayan yung ano. Ay yung papalit ng sounds. O kung gusto mo, mag-reload siya, mag-out. Ayan. Palitan mo din yan. Ayan lang, ganyan ka easy, pre. It's too easy. Ganyan lang, Chamber pull, chamber replace, ayan. Diba? Easy, friend.